pagbati po mula sa ating mga estudyante, sa aking mga estudyante. Ngayong World Teachers Day. Babasahin natin isa-isa. Ano nga ba ang mga laman ng mga pagbati nila? Maraming salamat po sa inyo. Good morning mga kapatid. Babasahin natin yung mga padalang mensahe o bigay na mensahe ng ating mga mag-aaral. So, isa-isa. Basahin natin. Ayan, from Angel B. Galvez. Happy Teachers Day, Sir Glenn. Thank you for sa pagtuturo. Their teacher for the best teacher. Happy Teachers Day. Ayan. Ito galing kay Adrian, Mark Adrian. To Teacher Glenn, thanks for being such a great teacher. Happy Teacher's Day from Mark Adrian. Thank you, Mark. Yan. May malaking puso. From Hanabi, Pugati. Happy Teacher's Day, Sir Glenn. Salamat sa pagtuturo. Isa-isayin natin para Happy Teacher's Day, Teacher Glenn. You make us happy with your jokes. Jokes daw. Joker pala si Sir Glenn. We are happy because you are our teacher. We're so happy from Matt. Happy Teacher's Day. Mga mumunting mensahe pero nakakatawa. Ito walang pangalan. Sinabi lang niya Happy Teacher's Day. Sir Glenn, Happy Teacher's Day. Salamat po sa inyo. Ito, Happy Teacher's Day din. Yan, maraming salamat sa mga pagbati. Galing kay Clark. Jasper, Happy Teacher's Day. Sir Glenn, salamat sa pagtuturo sa amin. Napakabait pong teacher. Napakabait daw ni Sir Glenn. Ito galing kay Jade Moralia. Siren Jade Moralia. Happy Teacher's Day, Sir Glenn. Thank you po sa pagtuturo sa amin. Sana po maging healthy po kayo. Thank you. Ito, galing kay Cherry Rose. Sir Glenn, salamat po sa pagtuturo po sa akin. Maraming salamat po, Sir Glenn. At salamat din po sa tinuturo mo po sa amin. Salamat po at Happy Teacher's Day, Sir Glenn. Ay, nakakatuwa pero kahit mamunting ano lang, nakakatuwa. Happy Teacher's Day, Sir Glenn. Dear Sir Glenn, masaya po ako na naging teacher po kita. Sana po makita po namin kayo, maging teacher po kita. Ikaw po ang paborito kong teachers at Happy Teacher's Day. Yeah, paborito daw. Sir Glenn, okay. Dear Sir Glenn, we like to learning staff. Salamat po sa inyo po, sa lahat po. Happy Teacher's Day. Ayan. Happy World Teacher's Day, Sir Glenn.
from Almer dyan. Madami-daming pagbati. Dear Sir Glenn Lero, salamat po sa lahat ng binigay na aral ninyo sa amin. Thank you po, teacher. Good morning, Sir Glenn. Happy Teacher's Day po. Maraming salamat po. Kahit makulit po kami, tinuturuan mo po kami. Happy Teacher's Day daw. From Natalie. Yan. Ito. Happy Teacher's Day, Sir Glenn. Thank you po sa pagtuturo. From Kyle May. Yan, Happy Teacher's Day po, Sir Glenn. Ang gwapo mo po. I love you. Yan. From Binis. Kawawisan tayo ng mga sinasabi ng mga batang to. Okay. Thank you, teacher. Mabait ka po sa amin. Magbabait na po ako. Hindi na po ako mag-iingay sa salamat po sa lahat na itinuturo po ninyo. Wish ko lang po sa inyo ay masaya ka yan. Masaya ka. Yun lang. Happy Teacher's Day po. From Jamaica. Nakakatuwa itong mga batang to. Ayan. From Bea. Happy Teacher's Day. Sir Glenn, salamat po sa araw-araw mo na pagtuturo sa amin. Okay lang po kung lagi kang galit. Pero sa lahat ng araw, pinapasaya mo po kami. lagi daw galit. Ito, salamat po sa lahat ng itinuturo mo sa amin. Pinagpapawisan tayo sa mga sinasabi ng mga bata. Pahinga o tawil mo, ha? Happy Teacher's Day, Sir Glenn. Salamat, Sir Glenn. Salamat sa inyo. Pahinga pamunas, ma. Mainit. Okay, Happy World Teacher's Day. Walang pangalan. Okay, ito. From Ania May. Happy World Teacher's Day po, Sir Glenn. Baliktaran siya eh. Sorry po sa kakulitan po namin sa iyo at sorry din po sa pag ano sinabi? Pagpapasaway daw. Sorry daw sa pagpapasaway. Happy Teacher's Day. Sorry po kung maingay po kami. Sorry po kung hindi na po kami nakikinig na ng mabuti sa inyo at maraming salamat po sa pagtuturo. Thank you for teaching us. Yan. Walang pangalan. Dinilagay yung pangalan. Ito, Happy Teacher's Day, Sir Glenn. Yan. Maraming salamat po sa pagtuturo niyo po sa amin ng buong puso. Mag-ingat po kayo lagi at stay healthy. Mahal po namin kayo, Teacher Glenn. At salamat din po sa binibigay ninyo pong pasensya sa amin. Ayan. Walang nilagay na pangalan. Ito, nilagyan niya ng yan, basahin natin isa-isa. Happy Teacher's Day po, Sir Glenn. Mahal na mahal ka namin. Yung teachers, teaches as well, excellent in EP, awesome in teaching, caring teacher, help and happy teacher, extra in caring, loving, and parenting. Yan. Galing. Salamat, salamat. Ito from Faith. Ganda o, ginawan pa talang effort siya ng sobre.
Dear Teacher Glenn, ikaw po ang pinakamabuting guro. Ikaw rin po ang napakabuting ah, ano to? Napakabuting at nakakatawang guro. Nakakatawa doon si Sir Glenn. Yun lang po. Bye. From Faith. Nakakatawa daw. Ibig sabihin, happy si teacher magturo. Dear Sir Glenn, salamat po sa pagtuturo ninyo po sa amin kahit na makukulit at minsan po ay hindi na po kami nakikinig sa inyo. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo at matyaga po kayong nagtuturo sa amin. Maraming salamat po sa lahat. Yan. Happy Teacher's Day, Sir Glenn. Salamat po. Yan. From Lorraine. Saan pa? Ayan. Gumawa siya ng flower. Another one. Ayan. So, happy Teacher's Day, Sir Glenn. Sana maging healthy po kayo. Thank you. Ito, happy Teacher's Day. Dear teacher, sorry po Sir Glenn dahil maingay po kami. Magbabago na po kami at mag-iingat ka po kayo lagi. Lagi kayo nagsasaway sa amin pero nagjo-joke pa rin kayo. Ito. Galing kay Carl Andre. Happy everyday, Sir Glenn. Yan. Salamat daw, salamat. Salamat sa inyo, salamat sa tinuturo mo. Napakabait niyo po. By Lee J. Happy Teacher's Day. Yan. Happy Teacher's Day. Sir Glenn, happy Teacher's Day po. Salamat po. Naging teacher po namin kayo. Pati ang pugay niyo po. Salamat po. Ang dami niyo po binibigay sa amin na kahit na ano po. Sana po kapag naging grade 5 na po kami maalala po kita. Hindi kita makakalimutan kapag naging grade 5 na kami. Happy Teacher's Day. Yan. Marami pa, marami. Hindi mabasa. Favorite teacher ko po kayo. The best po kayo. Ang pogi mo po. Happy Teacher's Day. Dami ano mga sinasabi ninyo ha. Happy World Teacher's Day, Sir Glenn. Salamat po sa pagtuturo ninyo sa amin. At salamat din po kasi ang bait nyo sa amin, sa lahat. Salamat po. Bait daw, Sir Glenn. Iba-iba yung sinasabi ng mga bata. Happy Teacher's Day po, Sir Glenn. Thank you po from Mark. Dear Teacher Glenn, salamat po sa pagtuturo sa aming lahat. God bless you po. Nagmamahal. Ano to? Kay. Happy Teacher's Day po, Sir Glenn. Maraming salamat sa pagtuturo sa amin at sa pagsasaway. At di ka po namin makakalimutan. Mag-aaral kami na maayos at mabuti para po sa mga teachers at sa inyo. Thank you. Last na. To Sir Glenn. Galing kay John Florence. Happy Teacher's Day po, Sir Glenn. Yan.
Sir Glenn, maraming salamat po dahil natitiis niyo po kami kahit sobrang kulit namin. Salamat po sa sana po marami pa po kayong maturuan mga mag-aaral. Mahal ka po namin. Nawa humaba po ang inyong buhay. In Jesus' name, Amen. Thank you. Yan, from John Lawrence. So yan lang po yung mga pagbati ng mga bata, mga estudyante. Nakakatuwa. Iba-iba man yung kanilang sinasabi. Pero mararamdaman mo mula sa puso nila ang kanilang sinasabi tungkol sa iyo, pagbati, no? Sa mga pagbati nila. So yun lang po. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panunod. Ito papahabol. May bulaklak. Saka ito. Yan. Thank you.